Kaya nga, at 67 years old, kaya niyo ba pang magupit? Ng ganito? Challenge. So, Tita Girly, ilang years na kayo? One month. Para masabi ko. Kasi iba-iba yung texture ng buko. Tapos sa ulo. Makasugat ka na. Oo. Nagupit ang meeting, ha? Because of the bones texture or may kaya mahal mo yan. Ano nga, kaya tumulog na tayo. Wala kang pinakamalala. Sino pag mahalap? Kaya na isang ulam na gupit. Kaya nang gugupitan ko na yung... iba-ibang textures. Oh, Diyos ko, nawala ako. Pero syempre, hindi mo papakita ng sige po, sila kay Tita Girly, sinasabi niya. Kasi ibang hairstyles din niya sinasabi, mali mo. Sa gupit na lang. Hindi nila kasi kung ano yun. Gusto lang. Hindi ba kasi source of income, kaya ka pa. Trading din. Sa 10 ginupitan mo, so 70 times 10. Hindi gumagana yung utak ko. Ayoko nun. Gusto ko gumagana yung utak ko. Parang paas. Ako mismo. Sabi ko. Perfect. Gumagana yung Perfect, perfect. kasi smart na smart. Kaya hindi ko na Hindi mo naman ini-aim yung pera agad-agad. Ini-aim mo yung sulat. narinig ko mismo yung maganda ko. Kasi that's my job. That's 67 years old. Again, shout out sa lahat ng mga nag-aral bilang hair cutters or barber, sa lahat ng nag-aral, naging student like Tita Girly. Pero alam mo, gusto ko lang maging proud siya sa Yan. na napakalabangan ko yung basic na yan. Sa mga dito na tayo kay Tita Girly, the hair cutters along St. Joseph's. Tita Girly, meron na kayo mensahe.